nagimasa na ya. Guys, ngayon yung pupuntahan natin ngayon ay yung pinsan ko na ikakasal. Ayun. Maya maya doon na tayo. Guys, ito yung yung technique para makuha yung dagta. Bago nyo sinasaboyan ninyo ng tubig.
kasarta, tan? Dahil nagbubuhat ang pagkibunda. Sumur ka? Sukot manibok mo, day. Hindi na kaya. Punta ka doon niyo. Nakasalan. Anong ka na, Leng? Mo man ngayon. Kasal ng bayaw mo. Ayan, kayon guys, pupunta tayo mamaya sa kasalan. A few minutes later. Nagsuko na tanggang ano no. Nagkimasa na ya. Tapsat na ni. Natilit sunmain. Ay, lahi. Lahi naman. Kaya kaslaka mo lakuan. Para umabi ka bukan. Yan. Napurpura sa para mau dating kagay, lamsaan. Ano rin, datry na, tapre. Okay, sabi na natin. Joy. Bada. Jay, kahon, jay. Kota karton nih, Pak. Kablang kasama sa video. Ujan na o. Kasar. Ito na po kukwada na prepare na di kwa. Pangdosar. Apa atrapan sipay? Siguro. Makasiwar-siwar atas na. Mabayag pitikan antay. Mabisinan ta. Sa lagi. Ha? Apa kaya? Yan puno. Ompay? Ompay pre? What? Parang wala pa nga. Bang. Mang manat es krim. Ay, handa ka na natutol. Begitu parents, di ba yan tinawatan? Ada kita ninang, keninaw, ada tapay lang luar, nga hapay nakalapa, na gumul kayon. Ito tinagugwapo na yung mga kwa.
Hi. Ato ti apong ko nga duwa. Okay, nagtala ko, ito ilokan na siya. Lugar ito nga Ilocano nga dati sa sabit na rin doon. Mag-isagana kayo ito mga bulpen, ito mga papel, adipin. Isagana yung nga po. Sige garot, ay ada. Rugen di damdamo nga pabitin-bitin. Sa mga nagtitingin nilang nagtuloy kahit sa mga bitin. Samit lang nilang nagbibitin siguro. So, damdamo ka suna tayo sa first counting. Nakasagana, sekretary din ang mga yan din nalalakan, di Pantanaw din. Okay, damdamo ka ninong. Natin tugpay na ito eh. First counting pa lang. Dali-dali. Nakabak dyan, Jackson Lumpares. Lakan pabili. Kahit sa pabili pabili. Nagtali, go.
Guys, hanggang dito na lang yung video namin. Pasensya na kayo, hindi ako nakapagsalita kanina kasi maingay. Yun, kaya